driving fast. 1, 2, 3. Think I got you pinned. Don't tap out, fight into the heat. Hey guys, it's Missnejvlogs and welcome back to my YouTube channel. Tapos ganan. Bitog na siguro ka naman ito. Kumain. Ano dyan pa? Ano yung ang kumain? Nay, biscuit sila ganahan. Hey guys! Welcome to my vlog! Yes. Oh, look at that. Welcome! Pagnoong lagi. Electric fan. Asag fan, be? Asag fan! Asag fan! Asag fan! Electric fan. Asag American size ng kaana? American. It's American bake shop. Oh. So, enter. Ginamos. Ang ginamos? Oo. Ito na galing English sa ginamos ka ng internet. Ay! Meron mga kuha na yogi! Meron mga alaga ni yogi. Eh! Ay, ko kumata. American bread. American bread. Bread. Nanag mga sigbi ni Yuki. Asa. Bitaw ko ako. Ano pumapas Marimar? Kuwag biyabas. Hala. Dali raman. Ma'am, ipakita yung ano mo. Bread. Asa dahil? Kalamit na sila. Dad. Guava, dami ka. You can't watch. Okay.
Ming Ming! Uy! Uy, send na sa kuha ha. Papunta pa lang kami ng ano, dun sa may bandang Sagingan. Sagingan? Oh, maat mi silang sagingan kay manuba ko na silang saging. So, tumaw tayo yung kwaon. Kana. So, mo ni. Pero, kaya ang mga friendship, ningali man diri sa bukid. Oh. Kaya nag-crave man sila, oh. Saging. Sana ni, iba ang kakain. Aray go, Omega! Wow! O, pak, top os ang saging. O, pak, pak. Wala pila kadali ra uy. Mahisi! So, dia. Wow! Wow, ano lami awa gaji bugtok gyud. Na. Pulo uy, gusto ka gyud, guwapo man ako. Uy, ito. Oh, man din. So, hi mga kanding. Hi guys, dali ka lang sa kasagingan sa mga friend. Kaya sindera siya. Buwang na siya kayo taan guys. So perfect. So namutulig sa akin ka ron. Siya is mga Sumurag na agad jud ko'y matiton ron. Matet de Leon. sumal ka ng sinis. Amo na set na bi. Tara kami doon sa kasabi. Tara. Yes. Basta ulit lang matagtagtag. Mereka di tirano dito ang padong nama buan, retire. Oh, Sana all. video na organic. Organic? Organic. Ang kuha, ang Skin Lab. Ang skin lang? Oh, it's organic. Gusto mo ng kadihap dos. I'm so You must try. You must try. No, thanks. And why? Told ka, loyal ko sa mga diri pala. Wow. Kadinang ginto. Kadinang Be, itandi sa yung mga naong, be. Kaya mga pioneer, just mga user. Hala, uy, mura maghingkintab ni si Ma'am Nedge. Oy. Oy. rotation. Si Ma'am Yogi. Sige, kuha ni after 1 week pa, ma'am. Pero na naman, bisag buwan. Wala may mga bangag-bangag, ma'am. Mga bangs na? Magpapas ka man next gagi. Wag, bulldozer. Ang imong na, mura ko sa rock road. Kamay ka. Ice cream. Mura yung popsicle, taga pinipig flavor. Reminder daan ka At na. ngayon, naguhugas ng aking Omega. So dahil sa Pilipinas, dahil nga nagkakaday, nga naman ng saging. O sa alas bukid dahil, ngayon na dahil. How to haling, Ma'am Nedge?
Ingani ako maghaling ha. Tuloan mo. Palini me. Oh, see? Ano? So, kan siya biya ang message niya. So, let's move on sa another na activity. Look at that. Yummy. Manang karadyo ka refreshing ang imong guyabano. Yeah, I like it. So nice. Ah, so nice. The guyabano doesn't like you. We're going back home na. Thank you, Yogi. Hi, sa ang vlog. Sige na nga po, maglangit na ka. Thank you, Yogi. Maglangit na ba? Alternate, body tumboy. Ukad braso. Bye-bye. Bye-bye sa mo. Tumboy. Bye-bye sa mo. Bye-bye. Please subscribe.